Basic sound check. Basic sound check. Pakinggan natin si Brother Antonio Santos. Give all you got, my friend. Yun po siya. Sound check ng Mandarin Hotel. Kanyang nakablock. Punta tayo doon. Mamaya. Ngayon na. The secret. Check. Pumipihit Antonio Santos. Check. Malakoreanong mukha. Magaling sa tunog. Check. Ito po yung sounds na KUSiNA BiSTRO. Check. Check. Galit lang yung mixer. Check. Ito po yung view ng pesto. Mura namin parang pero pakotunan ko na. Padali. Yan po yung owner, naka-green. Sir. Labas tayo. At baka gusto nyo magpatato. Ito po yung selections ng designs. Makikita nyo ganun po ito yung rate. Nakulat lang rate. Smoking penalty yan. Pag lumabas tayo, ngayon ay alas 5 ng hapon. Ito po yung pagkain. You got a good choice to eat anytime here at KUSiNA BiSTRO. Tapos ito yung mababasa sa labas pag nasa Malaya ka. Boracay Peninsula po. So, punta tayo sa view na pwede makita. Yung Boracay BiSTRO po. KUSiNA BiSTRO. Ay malapit lang sa Mandarin. Ito yung Mandarin Hotel. Merong mga bars dun sa ito po yung view o nangyayari bawat hapon 5 o'clock in the afternoon. Tapos maraming illegal. Sunset na mamaya. Lakas, diba? Hindi lang magagandang tanawin makikita po. Lahat. Ngayon, ito yung populasyon ng Boracay. Abril ngayon. 2022 pala. Abril 2022. Ano, tingnan nyo kung gaano karami. Sunset po.
dito sa bandang station 2. Yan ang view. Nasa station 2 po tayo, kaya kita lahat dito yung spot. Inikot ko yung camera. Another one, station 1. Yun po, parami yung population. Mabalik tayo sa loob. So sweet. Punta tayo sa sound check. Kasi hindi ako makapag-start ng tugtog kung hindi maayos yung sound. Balik tayo kay Brad Onion.